Hello po. Hi love, sige kwentuhan mo na ako mahal ko ano maipaglilingkod ko sa iyo at napatawag po sa usapang LDR. Hingi lang po ako ng advice kung anong kailangan kong gawin para makalimot. Okay? Kasi okay naman kami. Pero dumating yung time na mismong nasa harap ko na niloko niya ako. Okay. When you say mismong nasa harapan mo niloko ka niya, what do you mean? Tell me the story, love. Kasi nung araw na yun is okay naman kami kasi nagkita pa kami last week. Nagkita pa kami last week. Tapos another day, pumunta ako sa boarding niya, which is andito din po siya sa Dubai. Mhm. Tapos napunta po ako ng boarding house niya na nag-message ako na nandun na ako naghihintay sa kanya. Pero hindi niya ako sinasagot. Tapos nung sinagot niya ako na sinabi niya sa akin na okay, maghintay ka lang kasi on the way pa lang siya pa uwi. Hindi ko naman po alam na may kasama din siyang girl. Tapos, yung nag-aaway din pala sila nung girl, gumagawa siya ng alibi at gumagawa siya ng dahilan para mag-away sila para makauwi na siya ng boarding house kasi nga nandun ako. Tapos yung girl is sumunod siya. Tapos ayun andun na, nakita ko nung girl. Tapos doon na nangyari lahat. Tapos iniwan niya kami, pumasok siya ng boarding house niya. Then nag-usap kami nung girl. Tinanong ako nung girl kung ano daw ba ako nung kasi less siya eh. Tapos tinanong ako nung girl kung ano ko siya. Tapos sinabi ko na girlfriend niya ako. Tapos tinanong niya kung matagal na kami. Sabi ko yes, it's next month it's 1 year na kami. Tapos sila 6 month na rin pala. So Okay. matagal na pala akong niloloko na hindi ko alam. Pero okay naman kami kasi nagkikita din naman kami everyday. Tapos dumating lang po yung point na yun na doon ko na nalaman na niloloko niya pala ako. Tapos iniwan niya kaming dalawa ng girl sa baba. Tapos umakyat po kami ng boarding house niya. Tapos doon na kami nagharap-harap. Tapos sinabi niya sa akin na mahal naman niya ako. Kaya lang daw niya nagawa yun kasi dahil minsan nag-away kami, ganyan naman po siguro pag sa relasyon may misunderstanding. Tapos hindi kami nagkakaintindihan. Tapos lagi niya akong pinagbibintangan na baka meron daw po akong iba. Ganon. Yun lang po yung mga pinag-aawayan namin. Na pinagbibintangan niya ako na baka mayroon akong iba, ganun. Tapos kaya lang daw po niya yun nagawa kasi yun nga, minsan nag-aaway kami kaya parang naano daw po siya. So alam niyo naman nadala siguro siya. na she's just making an excuse to justify what she did. Wala naman talagang definite reason or wala naman talagang acceptable reason sa ginawa niya eh. I mean, kahit pag-explainin niyo siya ng isang buong oras, none of her explanations will ever matter. Kasi yung ginawa niya ay mali. So ang ending, sinong pinili? Wala naman po siyang pinili sa amin. Ang sinabi nung girl na ayoko na, tama na. Alam ko na kung ano yung magiging desisyon ko. Tapos, pero hindi niya kami pinalabas sa boarding house kasi ayaw niya kasi gabi na nga. Andun lang kami, tapos humihingi lang siya ng tawad. Humihingi siya ng tawad sa akin sa nagawa niya. Pero sabi naman niya sa akin, wala naman siyang pinipili. Basta ang gusto lang niyang mangyari, may space kaming dalawa, na ayusin muna namin yung mga nangyari, mag-iisip muna siya at mag-isip din daw ako. Pero may contact din sila nung babae. May contact pa rin sila. Tapos itong last week dumating yung parents niya. Tapos mas nauna po yung girl na na-meet yung parents. Tapos last night
minessage niya ako kung pwede kong ma-meet yung parents niya. Nag-agree naman po ako. So, na-meet ko po yung parents niya, kasama siya. Pero hindi na po siya nagme-message sa akin after that ng meet with her parents. Pero ako, alam ko po na sila may contact pa rin ng girl. Okay. So, Kaya parang masakit po. So ngayon, basically, wala na kayo ate. Just to make it all clear. Hindi, wala pong closure na wala po. Kasi sabi, space lang naman. Hindi kayo Mag-isip lang nag-decide muna ni girl? kami. I mean, hindi niyo Yung- siya iniwan? Even after what she did? Hindi po. Okay. Kaya yung parang napakasakit po sa akin kasi sila may contact pa rin sila nung girl na sinabi nung girl na wala na, tapos na, iiwanan niya na, pero may contact pa rin po sila. Tapos ang sinabi naman po sa akin ng boyfriend ko na diyan ka lang, gusto ko lang makapag-isip, ganun po. Tapos nung nag-meet po kami ng parents niya, it's okay naman po. Okay naman po kami, ganun. Tapos nagka-message pa po kami last night na masaya daw siya na binigyan ko sila ng oras, masaya na nakasama niya ako. So Tapos pinakilala tinatanong niya kayo kung masaya. both as girlfriends sa parents niya? Hindi po. Okay, anong pakilala Hindi po niya sa'yo? kami kasi tinatago din po niya kasi complicated po kasi yung sa trabaho niya, hindi po pwedeng malaman kung ano po talaga siya, kung ano po siya. Tapos hindi rin po alam ng parents niya na ganun, kung ano siya talaga. Tinatago po niya. So parang pinakilala lang po niya ako na kaming dalawa na kaibigan, ganun. Kaya pala nakakalusot siya sa lahat ng mga gusto niya. Opo. Kasi whatever relationship you think you had, or whatever impression you think you had dun sa parents ni girlfriend mo, let's put it that way. Kasi I want everything to be clear. Dun sa partner mo, partner na lang, wag natin siya tawagin boyfriend kasi she is not a boy. So partner na lang. Opo. Opo. Kung ano man yung pagpapakilala sa'yo ng partner mo sa parents niya and whatever impression ang nagkaroon yung parents niya towards you and the other girl, wag nyo na yung tignan as genuine impressions. Kasi hindi naman kayo pinakilala as exactly who you guys are sa buhay niya eh. Kumbaga, pinakilala kayo as friends. So, yung impression nila sa inyo, it will change kapag nalaman yung katotohanan kung ano talaga kayo sa buhay nung anak nila. So, kung sa tingin mo, okay, yung naging reaction nila sa'yo, okay yung naging pagtanggap, kasi ate, syempre, kaibigan ka eh. Kaibigan kayo eh. Sino ba namang magulang ang magiging bastos sa kaibigan ng anak nila? You guys were introduced as friends. So, of course, magiging nice yung mga parents. Kaibigan kayo eh. Pero had it been ang pagkaka-introduce sa inyo ay ikaw ay partner at yung isa ay girlfriend, their reaction will be different. Yung pakikitungo will be different. So, do not ever take into account kung ano yung naging reaction nila the moment na nakilala ka. Kasi hindi ka nakilala as kung ano yung posisyon mo sa buhay ng anak nila. Nakilala ka as a friend. So, very generic yung naging approach nila sa iyo. So, girl, ngayon, ang ginagawa pala niya, partner mo ay she is benching you, ibig sabihin pinagpapahinga ka niya habang kino-continue niya yung whatever relationship ang meron siya doon sa other girl niya. Tama? Opo, ganun nga. Opo, ganun nga po. Tapos parang hindi ko po alam. Parang sobrang bigat na po kasi sa loob yung mga nangyayari. Kasi minsan nagme-message siya sa akin, pero hindi ko na lang po siya nire-replyan. Minsan, gano'n, kumusta siya, tinatanong niya ako kung kumusta na, yung mga nangyayari sa akin. Pero hindi ko na lang po minsan pinapansin kasi sariwa pa po kasi yung nangyari. Parang na-shock ako, kaya minsan emotional until now, parang gano'n. Kasi last week lang po kasi nangyari. Last week lang po kasi ko nalaman din.
Okay, so bakit hindi na lang ikaw yung mag-decide to end their relationship? Kung alam mong nagkakalokohan na tayo, ate, kung alam mong medyo hindi na maganda yung nagiging pagtrato ng partner mo sa inyong dalawa, kung alam mong nagiging unfair na yung partner mo sa inyong dalawa, why not? Why not just let your partner go? Parang kung iisipin mo, ano ba to? Ano ba tong ginagawa sa akin? Kahit pamahal ko tong taong to, tama ba to? Tama ba to na ang nangyayari sa akin ay hindi ko siya pwedeng kausapin, nanghingi siya sa akin ng space, pero yung space na yun ginagamit niya in order to be with that girl. Talaga bang binibigyan ko siya ng time mag-isip? O binibigyan ko siya ng time na magsawa doon sa other girl niya hanggang bumalik siya sa akin ulit? Kaya nga po, parang ganun nga po yung naiisip ko rin minsan. Na parang gusto niya ng space sa akin habang inaayos niya yung relationship niya dun other girl. Ganun. Tapos, kaya parang ako nahihirapan po. Tapos parang, ayun, parang naiisip ko nga rin po minsan na umalis na lang muna dito sa lugar na to para makalimutan ko siya. Kasi naiisip ko na po kasi next week is everyday na naman kami magkikita. Ano na lang po yung mararamdaman ko. Parang paulit-ulit na babalik yung sakit na dulot niya po sa akin. Yung ganun. Okay. So, instead of going elsewhere para kalimutan siya, bakit hindi mo na lang siya hiwalayan ng diretso? I mean, either way, at least kung mag-decide ka man na umalis, mag-decide ka munang magpakalayo-layo, mag-decide ka mag-awol, mag-decide kang i-block siya, at least alam mo where you're going. Unlike kasi right now, even if umalis ka ngayon, you'll go back to the same thing. Love, ganito, no? What do you want? Ikaw tatanungin ko, ano ba talagang gusto mo? Kasi po para sa akin, parang nalilito pa po kasi ako ngayon. Hindi makapag-isip ng maayos. Okay, anong nakakalito? Himayin natin, love, so that maintindihan mo. Kasi napaka-vague ng nakakalito Kasi- Alin doon ang nakakalito? Kasi ano po, mahal ko po siya. Parang hindi ko rin po kaya na wala siya. Huwag na Ganun. lang natin gamitin Kaya yung hindi ko parang- kaya yung wala siya para naman kayo mga pinanganak kahapon lang. Hindi naman ito yung Parang unang relationship ninyo eh. Parang ganun lang po. Pero masakit po kasi. Tapos parang naano ko din po na parang nagiging tanga po din ako minsan. Nagiging tanga po ako sa kanya kasi yun nga po, inaano ko pa rin, ina-accept ko pa rin yung mga sinasabi niya, mga sweet words niya, mga effort niya, ganun. Pero deep inside, sobrang sakit na po yung ginagawa niya sa akin kahit sobrang nakikita ko na po and pinopost na rin nila na okay sila nung girl, ganun. Kaya parang, kaya po ako napatawag, kaya hihingi po ako ng advice kung ano yung dapat kong gawin. Kasi Love, parang ganito, anong mawawala sa'yo kapag nakipaghiwalay ka sa kanya? Wala naman po. Okay. Paano kayo everyday magkikita? Magkatrabaho ba kayong dalawa? Kasi pumupunta po ako sa school kasi teacher po siya. Everyday po pumupunta yung mga alaga ko doon. So nagkikita po kami. Ganun. When you say alaga, ano inaalaga ang bata? Opo. Di na siya nahiya? Nag-aalaga po ako ng bata tapos estudyante po niya yung mga bata. Sa lagay na yun, Alaga. teacher pa siya? Kapal naman ang mukha. Opo. Tapos, Teacher po siya ng Diyos ko, Ayun, sana sa wag GMRC. Ano? martial art po. Martial arts. Gamitin niya kaya sa sarili niya. Sparring silang dalawa ng anino niya. Ganun. Love, ganito, no? Ayun nga. Itanggalin natin yung equation pambata, pang immature love. Sabi ko nga sa'yo, this is not your first relationship and I know na you have moved on from your previous one. So, yung mga linyahan na hindi ko kaya na mawala siya, alam naman natin siguro both na that is a lie. And that is something na sinasabi lang natin para magdrama. Pero that's not the truth. Nabuhay ka nga sa earth na to, magwa 1 year pa lang kayo utang na loob, hindi pa kayo nagsasama for 10 years, 1 year pa lang to love, so it's impossible na sabihin mo sa akin na hindi ko kaya na wala siya. Okay? Kaya nga, Second, you have to consider the fact na itong girl na to is not being true to you. Itong girl na to ay constantly lying to you. Itong babaeng to ay walang pagpapahalaga sa relationship ninyo. Kasi even if meron kayong quote-unquote space,
Meron pa rin siyang connection with the other one. Kung yung isang babae, nilunok yung sinabi niya, kinain yung sinabi niya na ayoko na dito, makikipaghiwalay na ako sa'yo, tatapusin ko na tong relationship na to. Kung nilunok niya yung sinabi niya, I just hope na you'll do better in your own words. I mean, anong mapapala mo sa isang relationship na ganun? Kung mahal ka nung partner mo, ito na lang kahit dun ka na lang sa pinaka-basic love Kung mahal ka ng partner mo, tas nalaman mo na nag-cheat siya, she should have been begging you right now to come back in her life. She should have been in the position kung saan nagmamakaawa siya sa'yo para ibalik yung dati. But instead of doing that, humingi siya ng space. Isn't it a hint na your partner doesn't really love you the way you think she does? Baka sa utak mo kasi mahal na mahal ka niya. Well, wake up call. It's not that much. Not even enough para magmakaawang bumalik ka sa kanya after being caught na merong kasamang iba. Before po, ganun yung ginagawa niya pag yung may hindi kami misunderstanding, ganun. Tapos, Tanggalin natin yung before, parang dun tayo sa recent love. O diba, wag na natin i-compare yung before kasi that's part of the past already. We are dealing with one scenario. Wag na nating dagdagan kasi wala din namang maiiba sa point natin Yung current scenario ang pag-isipan natin at pagtuunan natin ng pansin. Meron na kasing bagong girl Kaya nga po. Oo. So, wag natin ialis yung scenario na yon or yung equation na yon na the reason why she is no longer that interested with you is because meron ng ibang babae na pumupukaw ng atensyon niya. And I'm sure as hell, kung hanggang ngayon may communication pa sila at nagawa niya pang i-invite si girl over para maipakilala sa parents niya, I'm sure humingi na yan ng sangkatutak na tawad dun sa girl na yon so that they can be back together. While having you out of the picture kasi ikaw yung sinabi niyang diyan ka lang. Mag-iisip ako. Ibig sabihin, baka ang ginawa niya ay sinabi doon kay girl na you guys are over. Na siya yung pinili at hindi ikaw. Haven't you even thought of that? Na baka ang press release dun sa babae ay wala na kaming dalawa? When in reality, nakabangko lang naman talaga ako? Siguro po, parang ganun nga po. Love, wag mong i-devalue yung sarili mo. Wag mong pababain yung value mo just because binababa ng ibang tao yung value mo para sa kanila. Just because tinatrato ka ng ibang tao ng hindi maganda. It's such a shame na teacher siya pero ganyan yung ginagawa niya. It's such a shame na may audacity siyang magturo ng discipline of martial arts pero siya wala siyang disiplina sa sarili niya. Nakakalungkot. And kung i-imaginein mo, good riddance na lang din na mawala siya sa buhay mo. Maganda na lang din na hindi pa kayo nagmamarka ng 1 taon. Nakita mo na yung tunay na kulay ng partner mo. Nalaman mo na hindi siya yung tipo ng taong ikaw ang pipiliin. Nakita mo na hindi siya yung tipo ng taong takot mawala ka. Bagkus, siya yung tipo ng taong ready ibangko ka para makatikim ng iba. Ganun yung partner mo, love. Naintindihan mo ko? Opo. Oo. So, wag na tayo umasa, love, ha? Wag na natin kawawain yung mga sarili natin. Kinakawawa na nga tayo ng tao, pati ba yung Yun nga po kinakawawa na ng ibang tao. Tapos parang gano'n na rin po yung nagagawa ko sa sarili ko na Then maybe, hindi na ako naawa, yung gano'n. Totoo. Parang yun nga po, paulit-ulit kong iniisip na nagiging tanga na nga ako, tapos ginakawawa ko pa yung sarili ko kung bakit hindi na lang ako mag-move on para makaalis ako kung saan ako nagsasuffer, yung ganun. Pag nagkita kayong dalawa dun sa school habang hinahatid mo yung mga alaga mo, show that person na hindi sa naka-move on ka na. Show that person na even if mahihirapan ka, he is not the type or she is not the type of person na titiisin mo yung ganyang klase ng sakit.
para lang sa kanya. Na even if masasaktan ka, hindi ka magdadalawang isip na itama yung sarili mo at iwanan siya. She is not worth your sacrifice. Ipakita mo sa kanya pagkahatid mo ng alaga mo, pag stay mo doon, pag pinuntahan ka niya, kinausap ka niya, sabihin mo sa kanyang ganyan, don't talk to me. As far as I know, we are done. The moment na you chose na ibangko ako instead na ipaglaban ako, that's the moment I knew na hindi mo ko ganun kamahal katulad ng sinabi mo. So, tigil na lang natin to. Total, hindi mo rin lang naman ako kayang paglaban, wag na lang. Kasi kung yung sarili mo nga, hindi mo maipaglaban, 'di ba? Paano mo pa ako maipaglalaban? Nakakalungkot lang na nagtuturo ka ng martial arts and yet hindi mo madepensahan yung sarili mo. Opo. Okay, naiintindihan mo ko, Ann? So, kung meron ka mensahe dito sa partner mo na akala mo naman, pagka gwapo-gwapo, feeling gwapo, hindi nga mapaglaban yung sarili niya, Diyos ko, literal na walang balls. Ano gusto mo sabihin sa partner mo? Well, wala na po. Salamat na lang. Yan. Being part of my life. It's a big lesson na nangyari sa akin. So, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Dahil at least na nalaman ko ng mas maaga. Kaya alam ko yung dapat kong gawin. Nagpapasalamat na lang ako sa kanya. Anna, you have a lot to offer in the world, and there will be someone out there who's gonna be willing to love you the way you are deserved to be loved, or you are deserving na mahalin. Do not waste your time over someone na hindi maka-appreciate ng halaga mo. Kasi I'm sure may ibang tao out there na makikipagpatayan. Manatili ka lang sa buhay nila. Pero yan, Diyos ko Lord, sabihin mo, poser siya, feelingera siya, mag-out muna siya before siya mag-feeling. Ha? Yan ang mahirap no? Hindi na nga nila kaya ipaglaban yung sarili nila. Meron na nga silang personal struggles, nanloloko pa ng iba. Diba? Sabihin mo dyan sa partner mo, kakaiba ka din no? Kung anong martial arts yan tinuturo mo, kung meron dyang diba, yung yantok, yung ganyan, arnis, mga ganyan, hampas ko yan sa'yo, sabihin mo sa kanya. Anna, oo, let go na kita, love, pero mag-move on ka, love. You deserve someone better. Maraming salamat for sharing your story with me. Thank you, DJ Lala. Ingat ka lagi, love. Bye! Bye.